she's gonna ask our committee or the Congress for, sabi niya, more funds. Sino ba magbibigay ng more funds? Hindi naman Malacanang Kongreso. So, private meeting, di ba? Para maayos yon. So, sa akin lang naman, kailangan mo mamili eh. Gusto mo mamulitika, parating na sa harap ng media, okay. Pero gusto mo sa drug war, pwede ba naman yon na nababasa ng mga drug lord yung gagawin mo? Di ba? Announce ka ng announce eh. Operations ang pinag-uusapan dito. Ang mga drug lords nakatutok sa TV at sa radyo ngayon, tinitignan anong next move natin, di ba? So ako, I think Vice President Lenny will get not only all the support, but all the credit kapag ka-successful ito eh. Kasi may problema naman talagang mga kailangan ayusin sa drug war. So, yun yung konteksto nung comment ko na from Oplan Tokhang na gustong tanggalin, naging Oltok or naging Oplan Oltokhang, di ba?